Okay, good day. Ang ituturo ko ngayon ay yung katulad din nung tinuro ko kanina, yung shortcuts and navigations of Blender. So, if you still don't have Blender in your PC, you can go to www.blender.org. Tapos, download nyo yung version 2.81 and latest version. So meron kayong ma-download niyan for Windows, Linux, and Mac. Basta punta kayo dito sa website na to. Ngayon, yung meron akong Blender ay 2.8, though mag-upload ako later on. So, yung icon ng Blender ay ito. Yan, click natin. And then, pagkabukas natin ng Blender, yung akin, ito yung version ko 2.8, pero may mas latest pa dyan. Yan. Okay, so ito yung makikita nyo. Since meron na akong mga sinimula na files, nakalagay siya dito sa starting. Pero, choice nyo naman, every time na may sinasave kayo dun sa PC, tinatandaan ni Blender kung saan nyo sinave yun, tapos pwede nyo siyang i-open kagad. So, sample demo nung ginawa ko for Blender, tapos may halong ZBrush and then Substance Painter. So, ito. Yan. Kung tingnan natin yung wireframe niyan, ito yung itsura ng wireframe. And then, eventually, sana, kung magiging student ko kayo sa texturing and rendering, tuturo ko sa inyo to. Ito namang software na to ay Marmoset Toolbag. Ayan. So, ito yung kanyang kinalabasan nung yung tinexture ko na siya. Yan, para siyang Resident Evil. O nga pala, original concept nito ay galing kay Adrian Smith. Anyway, let's go back to Blender. Yan. So, new, general. So, every time na i-open natin yung Blender, ay meron tayong cube na nakalagay dito. Yan. Default na yon na merong cube. So, ngayon, niro-rotate ko yung view, hindi ko niro-rotate yung object. Ang shortcut ng rotate view ay middle mouse button. Tapos, click nyo lang yung, i-galawin nyo lang yung mouse. Yan, rotate view. So, tandaan nyo, hindi yung objects, yung nakikita nyo yung objects dito yung niro-rotate ko, yung view ang niro-rotate ko. Next, pan view. Paano ba yung pan view? Ang shortcut niyan ay shift plus middle mouse button. Ngayon, I forgot something pala. So, punta kayo dito. Sobrang importante nito. Punta kayo dito sa file and then, para parehas yung mga gagawin natin shortcuts. Punta kayo dito sa file, punta kayo sa edit pala. Edit, sa preferences, and then, punta kayo sa key map, and then dapat yung nasa taas nyo ay nakalagay sa Blender 27X, hindi sa Blender lang. And Blender 27X, sobrang importante niyan. Tapos close nyo na. Yun, so yung pan, balik tayo sa pan view. Shift and middle mouse button. Hold shift, tapos middle mouse button. Ganon. So, kanina, yung rotate view, middle mouse button lang, galawin yung mouse. Tapos, ngayon, shift, middle mouse button. Next, ay zoom in and out. Ang zoom in and out ay madali lang. Scroll lang. Middle mouse scroll.
Okay, so meron pa yung dolly. Control plus middle mouse button. So, ito yung itsura niya. Hold control, tapos parang gradual. Ayan. So, what if napunta dito yung object niyo? Di ba parang ang hirap ng i-zoom in. Ang susi dyan, pwede nyo i-select dito. Yung tawag dito, ito yung parang outliner niya. Yan, scene collection. Dito nyo makikita lahat ng objects na present sa loob ng 3D scene, whether it be light, camera, or mesh. So, click nyo yung cube, yun yung meron tayo, makita nyo, nakaselect siya kasi naka-highlight siya ng orange. And then, gusto nating i-zoom in sa kanya. Kumbaga, parang autofocus. Yan, auto frame pala. So, ang auto frame ay numpad period. Okay, so try natin. Numpad period. So, dapat naka-on din yung inyong numpad button. So, if ever naligaw kayo dito o somewhere, pindutin nyo lang yung numpad period. Okay? So, dito sa 3D world, so, siguro natapos nyo na yung 2D nyo. Kung naalala nyo yung Cartesian plane kay René Descartes, meron doon na dimensions ng X and Y. Ang X ay horizontal, ang Y ay vertical. Ngayon, sa Blender, iba. Ang X, which is the red axis, so nakita nyo yung line dito, that represents the X axis. Yan. Nire-represent yung X axis, left and right. Tapos, yung Z-axis naman, makita nyo sa taas, yung blue one, hindi pa natin siya makita ngayon. Mamaya papakita ko. And then, yung Y-axis, yung green. So, kaya tinawag siyang 3D modeling kasi you can do your work 3-dimensionally. Kapag 2D, 2-dimension. Gets? Sa 2D, X and Y lang kasi dito sa 3D, X, Y, Z. Okay, so, kailangan yung isaulo palagi yung mga yon, yung kung nasa ang orientation kayo. Kasi kapag halimbawa nalito kayo, hindi nyo tinitingnan tong parang view cube natin dito. Views natin. Malilito talaga kayo. Okay? So, first, kailangan nating magpalipat-lipat sa different views. Dito sa 3D, merong front, back, left, right, up, and down. Pero pwede nating i-snap mismo yung camera doon or yung view doon sa certain views na yun. Paano yun? So, para makapunta ka sa front view, shortcut nun ay numpad 1. Para makapunta ka naman sa back view, shortcut nun ay numpad, mali pala, control numpad plus numpad 1. Okay. So, parang binaligtad nyo lang. Pag front, numpad 1. Pag gusto nyo yung kabaliktaran, yung other side, lalagay nyo yung control. So, dito natin yung numpad 1. Ayan. So, makikita nyo dito nakalagay front orthographic. Ibig sabihin yan, wala siyang foreshortening. Kung ano yung nakikita nyo, ang foreshortening, na-try nyo nang mag-travel sa S-Lex, sa N-Lex, di ba yung mga daan parang nagva-vanish at a certain point of view. Parang vanishing point, ganun. Yun yung foreshortening. Ngayon, dito, yung view na to na orthographic, wala siyang foreshortening. Para magka-foreshortening, pindutin nyo yung numpad 5. Yan. Napunta siya sa perspective. Ayun, pansin nyo parang pag ganun na siya. Tapos yung mga grid lines natin, parang papunta na doon. Okay, so, para bumalik tayo sa front view, pindutin ulit natin yung 1. Ayun, bumalik tayo sa front orthographic. Pag orthographic,
ito yung ginagamit sa more technical stuff. For example, nagmo-model kayong guns or mga kotse, vehicles na kailangan nyo ng blueprint. Ito kaagad yung ginagamit. Para to sa mga structure, ganun, structural, sa mga yun nga, sa mga mas technical na bagay. Okay. So, numpad, control numpad 1 naman para mapunta tayo sa back orthographic. Okay, so add ko lang dito yung numpad 5. Perspective. Ortho. Numpad 5. Okay, so next, right orthographic. So right view, medyo matagal-tagal to kasi kailangan natin itong isa-isahin para hindi kayo malito. So numpad 3. And then syempre yung left view ay numpad, since baliktad siya, since kabaliktaran siya ng numpad 3, yan, yun lang, control numpad 3. So may napansin kayo, nagkaroon na ng blue line sa gitna. So since orthographic siya, available na at nakikita na natin yung blue line, which is the z-axis, yun yung up and down. Okay? So, ang nawala naman yung red line, kasi, kumbaga, ito siya, nandito yung red line eh. Yan, kung saan kayo tumitingin, left and right. Eventually, magigets nyo yun. Pansinin nyo, ayun yung X, oh, kumbaga, nasa gitna siya. Kumbaga, parang tinitingnan siya directly. Pag tinignan nyo naman sa front view, nawala naman yung y-axis kasi doon kayo mismo tumitingin. Okay? Gets? So, next, top view. Control plus numpad 7. And then bottom, siyempre alam niyo na. Ay, mali pala. Sorry. Yan, tapos yung control numpad 7 ay yung bottom view. Okay. So, 7, ayun, top orthographic, makikita nyo dito, and then control 7, bottom orthographic. Kapag pinindot nyo yung middle mouse button, which is the rotate view, babalik siya sa perspective, tapos pwede nyo siyang i-rotate. Okay. So, tapos na tayo sa controls. Check naman natin yung navigation. So, yung gaya ng sinabi ko kanina, napaka-useful ng Blender. Pwede kayong mag-model dito, mag-texture, mag-render, mag-animate, gumawa ng game, maggawa ng video, at marami pang iba. Promise. So, itong ibaba, ito yung animation na ano niya, na parang animation track. Pwede kayong maglagay ng keyframe eventually dyan, tapos dyan siya ipa-play. May play, playback, ganun. And then, ito naman ay yung ating outliner. If ever meron kayong hindi makita na object kasi sobrang dami na ng object sa scene nyo, dito nyo siya makikita. Tapos may foldering system siya. Ayun. So, pwede siyang pangalanan. And then, pwede rin kayong gumawa new collection. Pwede nyo rin siyang rename. Double-click nyo lang. Tapos, pwede siyang i-delete. Click nyo lang, tapos delete button. Yun lang. And then, dito, yung viewport shading natin, pwede tayong mamili actually. So, pwede kayong mamili whether yung lighting nyo ay studio or matte cap.
Pag markup, click nyo yan. Tapos, click. Pwede nyo gawing red. Parang default ng ZBrush. Ayan. Okay? So, actually, mas magagawa nyo to ng maayos. Mas ma-appreciate nyo siya kapag sphere yung nakalagay. So, another thing na before akong mag-add, yung cursor natin, nakikita nyo itong parang red and white na circle na to, tapos may black na cross. Ayan. Ma-indicate nyo yan kapag pinindot nyo yung left mouse button. So, cursor, left mouse button. Yeah, left mouse button. And then, kung kanina nakikita nyo, di ba? Dito ko sinelect yung cube, yan. Pwede nyo siyang i-deselect. Ang deselect natin ay deselect ay A. Okay? And then, A. Pwede nyo siyang ulit select. Kung ayaw nyo siyang i-select dito, click nyo lang yung right mouse button. Hover nyo yung cursor, tapos right mouse button. Select. Applicable yun para sa lahat, kahit camera or lights yung ginagamit nyo. Okay, next. So, dito pala sa Blender, pwede kayong gumawa for modeling yan, sculpting, UV editing, texture painting, shading, animation, rendering, compositing, scripting. So, ang dami yan. Pwede kayong gumawa. So, yung layout, ito lang yung pinili ko na basic layout. So, dito pala sa 3D, actually sa lahat ng 3D software, meron 3 kinds of object manipulation. So, ano yung ibig ko sabihin? So, first, move or translate. Ang shortcut niyan ay ito, G. Ayan, shortcut nun ay G. And then, pwede nyo rin siyang i-click dito. Ayun, move. Once na na-click nyo na siya dyan, nagkaroon siya ng parang arrow. Tapos, may certain colors. Yung certain colors, it signifies the axis kung saan nyo siya pwedeng igalaw. So, for example, dito sa y-axis, yung green na arrow, yung red axis, yung red na arrow, and then yung blue na axis ay yung z-axis, yung up and down. Okay? So, pwede rin kayong mag-shortcut niyan. So, move left, move to x-axis, G plus X. So, dapat select muna yung object nyo, tapos pindutin yung G, X. Yan, saka nyo kagalaw yung mouse. So, next ay pwede rin nyo siyang gawin on different axis. So, pwede nyo siyang GY and GZ. So, GY and GZ. Paano ko pala napapabalik to? Diba, bumabalik siya sa default na place niya. Control Z. Ang shortcut, yun ang shortcut ng undo. Dapat dito ko siya sinulat. Undo. Actually, kahit sa Microsoft Word, ito na yung undo eh. Okay. So, next ay yung isa favorite ko yung rotate. Yan.
circle naman siya. So, parang arc yung dating. So, pwede siyang i-rotate depende dun sa view na inyong tinitingnan. For example, ito yung view ng aking 3D view. Yung white na circle, ayun, pwede siyang bang i-rotate. Control Z natin ulit. Pwede rin siyang i-rotate within a y-axis. Yun. Para siyang, isipin nyo, para siyang lechon na pinipihit. Ganun. Ayan. Sa x-axis naman, and then sa z-axis. So, once na familiarize na kayo sa XYZ, yung axis na yan, yung tatlong axis na yan, mas mapapadali na sa inyo itong mga to eh. Promise. Yung navigations niya. Okay, so, sulat pa rin natin, rotate. Ang shortcut naman ng rotate ay R. And then, ang rotate, so, copy lang natin to. Ilalagay ko pala to sa canvas. Rotate R, x-axis ay R plus X. Ayan, para lang tayo nagko-code, 'di ba? So, 'yun. So, meron kayong option na dito niyo siya i-rotate, or kapag sobrang alam niyo na talaga, pwede niyo siyang i-rotate through shortcut RY, RX, RZ. Okay, so next ay yung scale. Ito, scale. So, ang scale, ang nagagawa niya ay ganito. Ayan. So, kung nakita niyo yung circle ulit na white, kung yun yung inyong pipihitin or gagalawin, uniformly niyo siya ma-scale. Ayan. Yung all sides niya, uniformly, equally niyo siyang pinapaliit or pinapalaki. And then, meron siya nagsisignify din siya sa XYZ. Yung red, blue, green natin. So, sa tingin ko, alam nyo na yun. Kapag sa Z, ito. Sa Y, ito. And then, sa X, ganito. Okay, so, ang shortcut naman ng scale ay S. So, wait lang Ayan. Whoops. So, ganun din. SX. So, parang ganun lang yung logic. Pipindutin nyo lang SX. Ganun. O nga pala, I forgot something. Sa rotate pala, meron tayong special na pwedeng gawin. For example, gusto niya siyang i-rotate ng 90 degrees or 45 degrees or on a certain axis. For example, x-axis natin siya gustong i-rotate. Click nyo lang yung object, right mouse button, and then pindutin yung R, which is rotate X, and then pindutin natin about 45 degrees. Yun. So, para siyang automatically, hindi nyo na siya tatansyahin. So, kung halimbawa gusto niyo siyang nag-i-snap every 15 degrees, pwede siyang rotate RX15, RX15, RX15. So, sa isang buong 360 degrees, meron tayong 4 na 90 degrees. Siyempre, sa isang buong 360, meron tayong 8 45. So, ganun lang yun. Tandaan nyo yung geometry nyo. Gagamitin pala natin yung sa 3D yung geometry. Yup. Okay.
So, next, last. Lahat ng 3D software, meron tinatawag na editing mode and then object mode. Lalo na sa Maya. Sa Max, meron din to. And then sa Blender, meron din. So, pwede nyo i-click yung sa upper left, ito yung object mode. Punta tayo sa edit mode. Yan. Ngayon, every object ay mayroong 3 select mode, mesh select. So, meron siyang 3 parts. Yun, parts. Yung sulok, which is the vertex. Yung mga gilid-gilid, mga kanto-kanto na yan, which is the edges. And then, yung mga faces. Ayan. So, paano magpalipat-lipat dito? Paano lumabas tong parang box na to? Yung mesh select mode. Mesh select mode. Control tab. Overflowing na ba ang ating utak? Marami pa akong tuturo. Okay. So, ngayon, pwede nating manipulate yung ating object individually. Okay? So, for example, ito yung gusto kong galawin. Pwede nyo pindutin yung G or pwede nyo click to, tapos click nyo yun, yung gitna. Left mouse button yung pinang-click ko. Or pwede nyo siyang galawin. Ayan, pwede nyo siyang galawin. Ganun. Yan. And then, pwede rin natin gawin, control tab ulit, click natin yung edge, tapos yung edge yung gagalawin natin. Yan, diba? Awesome. Then, yung vertex din, vertex yung gagalawin natin. Press G. Yung. Okay? So, isa sa pinaka-favorite ko na feature ng Blender ay yung extrude. Ayan. So, ito pala, lahat ng to, yung move X, yung move, rotate, and scale, pwede nyo siyang gawin for the whole object. So, what if, sir, gusto ko pong iselect yung buong object nang hindi ko na siya kiniklik ng isa-isa. Ganun. Ang shortcut natin dyan ay AA. So, for example, hindi siya selected. Pindutin nyo lang yung A. Select all. Ayan, A. So, gusto nyo siyang so, kanina, naka-deselect all tayo. Nakita nyo ba yun? Yung shortcut natin na deselect. Ayun, deselect, A din. So, if ever nakaselect yung object, pwede nyo siyang pindutin ng deselect. Tapos, select all. Kapag, halimbawa, hindi naman nakaselect, pwede nyo pindutin ulit yung A. Magulo ba? Ayan, tapos, pwede nyo siyang i-move, pwede nyo siyang i-scale. Pero, tandaan nyo, nasa edit mode tayo, So, next, punta tayo sa extrude. Ang shortcut ng extrude ay, ano ba tong extrude? Pahabain niya siya. Kumbaga, magdadagdag tayo ng isa pang segment. For example, yung edge, face, at saka vertex, lahat yan pwede siyang extrude within Blender. So, E, tapos move nyo lang yung mouse. Okay? Tapos, pwede nyo siyang pag okay na sa inyo, for example, click nyo to, i ulit, yan. Tapos, pag gusto niyo na kung saan pwesto nyo siya gustong mapunta, pindutin nyo lang left mouse button. And then, press S pala, S for scale. Yung. Tapos, I ulit. Tapos, scale. I. Tapos, I ulit. Yan. So, may nabubuo na tayong object eventually. Okay? So, duplicate naman tayo. Duplicate.
So, yung duplicate natin, pwede kayong mag-duplicate. Punta kayo sa edit mode. Or pwede kayong pumunta sa object mode. So, tandaan nyo, ganito. Ang idea ng edit mode at saka object mode, wag kayong malilito. So, itong object na to, isa lang yan. Kapag dinuplicate nyo siya, habang nasa object mode kayo, ang shortcut natin ng duplicate ay Shift D. So, importante ito. Kapag dinuplicate nyo siya nung nasa object mode kayo, Shift D. Yan. Kumbaga, parang magkaiba silang bahay. Ganun. So, for example, kiklik ko to. Tapos, pupunta naman ako sa edit mode. Select all ko siya. A. Tapos, i-duplicate ko siya. Shift D. Ayan. So, gusto ko pantay siya. Ayan. Shift D. Tapos, click nyo muna yung left mouse button. Tapos, move nyo lang na ganun. Para pantay. Tapos, balik tayo sa object mode. Ang nangyari, parang magkapit bahay sila. Pero ito, magkasama kasi dinuplicate ko siya within edit mode. Ito, hindi nyo siya makiklik. Kasi, ang ini-edit nyo lang ay yung itong part na to. Okay? So, last tool na gusto kong ituro sa inyo ay yung loop tool. Control R. Tapos, click lang kayo. So, ulit, Control R. Pwedeng pag ganito, i-hover nyo lang yung mouse kung saan nyo siya gustong ilagay. Pwede rin pag ganito. And then, once finalize na yan, for example, dito kayo maglalagay, galawin nyo lang yung mouse kung saan. Nag-i-slide naman siya. Tapos, click left mouse button. Okay. Since nanggugulo na yung anak ko sa pinto, at matatapos na naman tayo, I need to cut this. And then, for your first activity, you need to make a living room. May sofa, may TV, may coffee table, sa kung ano makikita nyo sa living room. Pwede rin kayong gumawa ng floor, ceiling, ng para lang ma-exercise yung mga itinerary for our first activity and for our first lesson. Okay? So, ito, isi-save ko to. Ilalagay ko siya sa canvas. Okay. Let's go!